Nakabili nga pala tayo guys ng pagkain ng ating mga manok kaninang umaga at dahil hindi pa nga ito nakahalo, tara na't samahan nyo ako at ihahalo natin ito. Sa lahat nga pala na nagtatanong guys kung ano nga yung pinapakain naming patuka sa aming mga alagang manok sa ngayon ay ito nga po ay crack corn at Integra 3000. Syempre guys, kung may mga sisiw naman tayo, iba din naman yung patuka para sa kanila. Nakadepende na nga lang din yan guys, nasa Integra 1000 or 2000 lamang po yan. Minimix ko nga yan ng maigi guys para nga din talagang merong portion ng Integra 3000 tsaka crack corn bawat sulok. Sa laki ba naman ng braso ko guys, tingnan natin kung hindi nga natin ito may ayos ng pagkakahalo. Pero anyway guys, ayan si Oscar, nag-sneak na agad sa ating hinalong pagkain. Dahil hapon na nga nito ay kumuha na din ako agad ng maipapakain natin sa ating mga alaga for today's video. At etong sobra nga guys ay ibinalik ko sa sako at nang hindi nga ito palaging puntahan ng ating mga mingming. Nawiwili pa naman silang kumain ito guys kasi nga merong Integra 3000 na parang cat food na din. Anyway guys, meron nga palang nakapagtanong sa akin kung ano nga ba daw yung mas maganda sa mga itlog ng mga shamu. Kung ito ba yung magandang ipalimliman na lang or ipa-incubate talaga. Actually guys, nakadepende yan sa inyo or sa mannerism talaga ng inaalagaan yung manok na shamu. Kung mabait nga yung inaalagaan yung manok na shamu guys or pwede naman siya maglimlim ay pwede naman din talaga guys na yun na lang yung gamitin nyo. Sa paraang yun makakatipid ka syempre kasi nga hindi ka nagagamit ng kuryente para nga isaksak yung iyong incubator. Pero syempre guys, hindi naman kasi lahat ng shamu base sa experience namin ay magaling ang maglimlim. Kadalasan nga sa kanila guys ay talagang mapapansin namin hindi nga magagaling lumimlim. Again, disclaimer, base lang yun sa experience namin. Iba-iba naman din kasi tayo ng experience kaya maaaring maganda sa inyo. Wherein sa amin, tulad nga ng sinasabi ko, hindi nga maganda yung experience namin tungkol dyan. That's why guys, dati nga na nag-aalaga or nagbi-breed kami, ng aming mga alagang shamu ay talagang nag-i-incubate kami. Syempre guys, makikita nyo yan, meron din kami mga ginawang DIY incubators dati na naging effective din naman. Sa aming YouTube channel guys, marami kami mga tutorial at the same time, yung mga pinagagawa din talaga namin sa aming yard nung nagbi-breed nga kami. Syempre guys, available din yan sa ating Facebook page. So anyway guys, ayun nga, dati talagang nag-i-incubate kami sa mga itlog ng aming mga alagang shamu. It's a matter of choice lang din talaga sa inyo guys kasi pwede naman ding itry nyo munang ipalimlim baka nga sakaling magaling naman talaga. Kasi nga guys, kung minsan kapag first timer pa na maglimlim ng isang manok tapos talagang naalagaan mo lang, talagang magsusunod-sunod na yan na magiging mabait talaga yung hen. So nakadepende din talaga siya kung minsan. Nga pala guys, eto na yung bunga ng ating rambutan dito sa yard na pinausukan before kaya ayan, ang tatamis na din nga pala niyan guys. Syempre guys, sinubukan natin kung matamis nga talaga and approve naman ako dyan. Naibenta na nga rin pala namin guys yung isang alagang baboy namin nung nakaraan tapos eto nga at papakakainin natin etong isang natitira. Bale, ipapaubos na nga lang muna namin guys yung kalahating sako ng feed sa kanya bago namin ito i-dispose. Kumuha na rin nga pala ako guys ng konting feeds din ng baboy at ibinigay ko sa ating isang manok na to kasi nga dito na nga ito nakatambay sa likod guys at hindi ko na nga pinabalik sa kabila kasi nga inaaway nga din siya ng mga ilang mga kasama niya doon. Baka magkaroon ng mas malalang problema guys, mabugbog at mamatay pa, edi sayang naman din. Kaya na nga niya yung lunukin guys, kaya huwag kayong mag-alala kasi okay na yan. Pagkatapos ng kumain ng mga iba nating alaga guys, ay gumagala na nga yan dito sa likuran. Tulad nga ng sinabi ko guys, ng pagpapausok natin ay eto na nga yung naging resulta at meron na nga mga bulaklak etong rambutan natin. Pero siguro talagang season na nga din talaga ng rambutan dito sa amin sa ngayon kasi nga na meron nang namumulaklak. At ayan na nga guys, ang kaganapan dito sa ating yard at sana nasagot ko nga yung mga ilang katanungan nyo dito sa amin. Salamat sa panonood. Bye!